Ayun, no, si Daniel, oh. Ayun, ito na, oh, umangat na si Daniel. Yang Timorales, balat na balat, sagad na sagad ito. Ito na mga idolo, unang umangat si George Lanusa. Ito na, si Jeric Laureta, sinundan kagad. Ayun na, balatan sa ahon mga idolo. Sa ahon. Sama na kayo sa intro. Oy. Boss. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtibala ng lubos. Diyos ko po kain ko. Nasaan na naman tayo? Nandito naman tayo sa Kapas, Tarlac. Shout out to Boss Andy. Yun. Okay. So, Kapas, Tarlac. Dito sa Team RCC Reptiles year-end race. Kaya bago tayo magbakbaan, bago tayo mag-remedian, bago tayo balatan, kailangan mo natin i-shoutout pala si Boss Andy Manguan ng Team RCC Reptiles. Si Sugar Pangalina yung nag-invite sa atin, ha? At sa lahat ng Team RCC Reptiles, one lang yan. So shoutout siyempre dito sa ating cameraman, si Benedict Vianes. Yan. So 14 below road bike tayo. So marami-rami ito, ha. Oy, kanan lang, kanan lang. Kanan. Hoy. So meron naman tayong one lap kung puso mga 15 kilometers. So magandang bakbakan to ng mga 14 below road bike. Dito naman sila nag-uumpisa itong ating mga riders, sa 14. Sa age of 14, dito makikita yung mga batang may potensyal. Nagpapasalamat tayo sa mga nag-organize ng mga ganitong karera. Dahil kung hindi dahil sa kanila, wala tayong mga karerang ganito. So andito si Jad. Ito yung nakatim Reptiles na to, si Kenneth Manzano, batang bata, pero maraming mga 14 dito na medyo malalaki, ha. So marami dito, Team Tarlac, Team Pangasinan, parang andito si yung taga Pangasinan, si Daniel ng Team Morales. Ayun, no, si Daniel, oh. Ayun, ito na, umangat na si Daniel ng Team Morales, balat na balat, sagad na sagad ito. Isa to sa batang Pinoy rider. Mayroon tayo isang breakaway na ba naka-white? Uy, harap! So ito, dami, ha. So ANA Panike, mukhang sino to? Naku, si George Lanusa, ha. Si George Lanusa ng ANA Panike. Andito si Daniel Cortero and Jeric Laureta. Yun, oh. Kuwakain to. Napakaganda ng bakbakan dito, ha. Kaya lang, winding tayo. Wala mo itong motor. Okay, so buo pa itong ating mga riders, ha. So umahon to. Pangasinan, Tarlac yung mga andito. Uy, si Kenneth Manzano dito, ha. So
So may nahuli sa idol, dalawa na itong medyo pumipiglas. Yeah, yeah, bato nga, mga nahuli na. So ito si idolo, mukhang ubus kagad ang baho na gasolina. Ito makikita kagad yung mga batang may potensyal pagdating sa karera. Kapatid niya yan, Martin. Ito? Okay, kapatid niya yan Martin to ha, na isang pro riders. So marami na kagad na bumibitaw. Hindi ko mo Malapit. Hindi ko mo malaki yung katawan mo, eh ikaw na talaga yung malakas dito. Ito ba si Kenneth Manzano, yung batang-bata yung Team RCC. 13 years old pero nakikipagbukbukan dito sa mga 14 years old. So wala makaka-breakaway dito ha. Ito si Kenneth Manzano, ayan, siya ba yan? Team RCC Reptiles, dati itong Team Dandex. Pero ngayon ay pumipigal na. Dito, Marap! Nakano yan? Dos ba uno? What? Okay. Uy, mukhang tiga-panggat sila ng bumibirada rito ha. Uy, ahon tayo dito. Tignan natin yung lakas ng mga taga-Pangasinan dito, si Daniel Cordero and Jeric Laureta, yung mga malalakas dito na galing sa Batang Pinoy. Lumaro sa Batang Pinoy, yun umangat sa kaliwa mo. RCC, tinugis na agad na Parigon. So ito yung si Cordero and si Jeric Laureta, mga Batang Pinoy riders. Ito na, sino ito mga ito? Si Juan DJ Perez ng Reptiles and sino isang ANA Palike. So medyo nakakaagwat na itong dalawa ha. Nakakaagwat na. Isang Batang Pinoy riders din ito. Ay, lusog pabalik. Sino yung isa? Si Bancar. Si Bancar ba yan? Ayun, si Bancar Panso ng ANA Palike DJ Perez. Ito yung video mo. Titignan mo yung video mo, lalapagkuhan. Okay. So, ito na yung mga prospect talaga. Titignan mo. Si DJ Perez, si Bancar Panisoro. So dito ba si Jomel? Si Daniel Cordero. Ayun, makata si Daniel So ito na lang yung mga naiiwan ating mga riders. So may mga naiiwan na rin dito sa likod. Nagkakaubusan din talaga. So isang mabilisang bakbakan lang ito So pero dito mo makakikita dahil ang rimatehan natin dito ahon. Tanda na natin dito So inabutan yung ating Truman breakaway. Uy! Diyos ko po, kain ko. Umaangat si Daniel Cordero ng Team Morales from Pangasinan. Batang Pinoy riders. Ayun din si Kenneth Manzano, nakikipagbakbakan dun Wala nang bitawan to. Pagkatapaw. Yan lang yan. Ano mga? Oy, so sino kaya dito? Nagkakabantayan itong si DJ Perez and si Bancar. Pero mga crowd favorite dito, itong si Jeric Laureta and si Daniel Cordero. Nagkakabantayan. Umangat sa kaliwa itong si George Lanuza. Umangat din natin. Sagad na sagad. Sinong bangkagat ang dalawa tiga Pangasinan? Jeric Laureta and si Daniel Cordero. Parang Tarlac versus Pangasinan ito So dito nagkakabantayan itong mga yun, umangat sa kanan. Ayun si DJ Perez. Yun, nandang kagad yung Bancar. Si Jomel ba yun? Nako si Jomel de los Reyes pa itong naka-white na to Ito na yung mga bigas. Jomel de los Reyes, si DJ Perez at saka itong si Bancar. So umaangat na. Umaangat na rin si Bancar.
Tignan natin kung maditikitan pa, makakadikit pa kaya itong si DJ Veres at saka itong si Jomel. So meron na tayong breakaway. Ito si Bankar, Paniroso, Panizoro. Hey! Ako, mabilis to. Kailangan mabilis tayo dito. So yan na. Ito na natin breakaway si Bankar, Panizoro. So may nag-ahabol lang sa likod, malapit lang. Inabutan din ha. Si Jomel de los Reyes na ang Umingan Pangasinan, nakasunod sa kanya itong si Jeric Laureta ba yun? O si George Lanuz. So bakbakan doon ang mga Tarlac and Pangasinan riders. So mga crowd favorite dito si Bankar, Panizoro, Jomel de los Reyes, Jeric Laureta and si Daniel Cortero. Okay, so mga more or less baka 2 kilometers na tayo to the finish line. So grupo ito ha, grupong magpapakalasan to sa ahon mamaya. Pakalasan sa ahon to ha. Maganda ng bakbakan ito dahil walang gustong tumakas, lahat nagre-reserve. Lahat ay nagre-reserve ng lakas para sa isang matinding ahon. Kung baka ito ahon finish line to. So sino kaya ang matitibay dito pagdating sa ahon? Jeric Laureta. Ayun na, umangat na naman sa diing na dito si Daniel Cortero. Dumidin itong si Daniel Cortero sa harapan. Binabantayan ng mga taga Pangasinan at taga Tarlac. So Jomel de los Reyes, ito yung mga crowd favorite. Ewan ko lang dito sa mga taga Tarlac dahil madalang natin ma-vlog ang mga taga Tarlac, the province of Tarlac. Pero maraming malalakas dito, marami ditong mga prospect din dahil meron tayo mga team dito na malalaki, kagaya ng Team RCC, Team Tarlac. Oh, mangat na sa kaliwa yung si Jomel de los Reyes. Sinundang kagad ni Daniel Cortero ha. Pero tahimik lang, mukhang tahimik lang itong mga Tarlac riders, Tarlacenyo riders. Idol ko si Paulo. Magandang bakbakan sa ahon to, sigurado pakalasan to sa ahon mamaya. Sa ahon nagpapakalasan itong ating mga riders. Ilan, nagkakabarutan na sa harapan. Umangat na si Bankar, Panizoro. Pero nakabantay sa kanya si Daniel Cortero. Ubusan to sa ahon mga idolo. Ubusan mamaya sa ahon to. Umangat na si Bankar. Sinundang kagad ni Daniel Cortero. Ayun na si Jeric Laureta, nakikiramdam lang sa may bandang kita. Tsaka itong si Jomel de los Reyes. Nasa na si Panizoro. Ito na, umangat na itong si Buhayan ng Team RCC Reptiles. Tignan mo mabuti ha, limatayan na to. So marami pa rin tayong riders dito sa likodan na nakikiramdam. Patuloy na nakikiramdam dahil sigurado ito Bans sprint to sa ahon. Uy, abulin niyo yun. Sa ahon, ako, yun na, umangat na si Jomel de los Reyes mga idolo. Si Jomel de los Reyes na yung umangat, nagsosolo na. Nagsosolo breakaway na itong si Jomel de los Reyes. Yung mukhang madadala. Nagsosolo na sa breakaway itong si Jomel. Ayan na, di ba? So, last 500 meters to the finish line. Talagang binanata na ni Jomel de los Reyes yung breakaway natin. Maisasagad yun kaya hanggang dulo, hanggang finish line dahil ahon to. So magbuhat siya ng mga 200 meters doon sa main rally doon. Ito na kaya yung pagkakataon na hinihintay itong si Jomel de los Reyes from Umingan, Pangasinan. Isa rin to sa masipag na bata at talagang kumakarera. Ito na, mag-uumpisa na yung ahon dito. Titignan natin kung talagang si Jomel lang mananalo. Mukhang si Jomel na, lumalayo na siya. Lumalayo na siya doon sa grupo sa likod. So, i-congrats ba natin si Jomel de los Reyes? Hihintayin natin dito sa likod kung anong mangyayari. Ito na. Ito na yung ating grupo. Titignan mo tayo na. Ito na mga idolo. Unang umakas si George Lanusa,
Eto na, si Jeric Loreta, sinunod ng kagad. Ay, nabalatan sa ahon mga idolo. Sa ahon, Jeric Loreta, sinunod ng kaliwa, sabad ng kanan, Daniel Contero. Eto, DJ Perez, si Banzer, Panizero. Pangal, wag mo lang. Ayun na mga idolo, last 250 meters. So, napinis na, panalo na si Jomel Dos Reyes. Jeric Loreta kayo nagsasalagod, makakasalagod ng kita itong si DJ Perez. Tingnan kung sino umangat dito. Umangat sa kaliwa itong si DJ Perez. Banzer Panizero. Ayun na, Banzer Panizero, DJ Perez. Banzer Panizero. Second place, third place, DJ Perez. Fourth place, si Daniel Contero. Fifth place, itong si Jeric Loreta. So talagang doon magkakaubusan sa ahon ha. So naubusan yung malaki na yun, no? So, ang ganda ng rimati na yun ha. Dito sa aming karera. So ito si Daniel Contero, panglima ka-apat. Ubus. So talaga iba pa rin talaga yung ensayado ka dito. Bilis lang. Second ka? Oh, second place to si Banzer Panizero. Okay, ito yung ating champion, si Jomel Dos Reyes. Oh, ano sasabi mga idol? Sa akin talagang Ayun, no? win tayo noon kahit kunti. Ayun. Idol mo talaga si Icon, ha? Mervin. Oh, yun. Si Jeric, pakilang nga Jeric. Pangaka lang ha. Pangapat, sino second? Ay, ikaw ba second? Paano po? Pangatlo, sino second? Si Bangkar po. Ah, si Bangka. So, Pangasinan ng first, third, itong si DJ Pangasinan. Pangasinan din. Tsaka isang Tarlac. Okay, congrats.